Yo, what's up mga kuys? Welcome to my heart. Punta tayo sa quarantine area. So ito yung dump truck Oh, hawa na na gana no. sasakyan natin. Ay, agyanan. Wala dito yang. Wala agyanan man. Seso. Karon? Eh, hinay na gaya. Layamat. O di ginitanan eh. Lah. Uy, gago. Put. Ngayon na naman tayo ulit nakasakay ng dump truck. Kaso walang may gunitanan. Sobrang hirap ako. So mayroon tayong kukunin doon na tent, isang malaking tent. Tapos dali natin sa quarantine area. A few moments later. Oh, agyaan na ni. Di na. Bak. Sa mga guys, itong tent, ito yung transfer natin doon sa quarantine area. So kailangan marami para madala na ito ni. Tayo andire pero pagkasma ta na ron. Oo. Makaya raman og daghan. Kaya naman nagmaswa. Yun, mayroon silang mga usa dito mga guys. Isda. Fish ponds. Mga karpa. Fisheries. Uy, ikaw mo dia. Dili na ako. Dili ako madaog. Uy, kukurata ninyo uy. Balik ka jang shop. Hey! Napindra ka mayo kay murag chok na kayo. Ipatawa pa gamay. Ipadapin. Patunga to gamay oy, kay murag naman skillet. Ego. Sulod. Anda, kita mo. Gago ba, barko dito. Yan ang tawo. Kayo masay kayo. Kailangan nyo na itong tango no, iprakagin na itong tent, yung bukat kayo. Mungi, wanto mungi. Grabe amo. Dari minyo nga, pero idungkag na nato ni. Okay, kaya rin eh, sunod na ni. Hindi, ito na yung dayungan. Lagi mo dawat ang apikas. Girap din. Ako yap. 1 2 Pop. Gigi. Kinong. Butang. Ayan, suwata. Yan sa dar. Yehe! Ay, salamat!
Success. Pero kailangan punta pa natin dito mga guys. Sa YouTube. What's up YouTube? Okay, diretso lang. Okay na. Yay! What's up? Sa YouTube. Musun dami. Sa YouTube. So yun mga guys, yung dinala natin, sobrang bigat. Yun, ito yung mga kasamahan natin, mga team tupad. Yung kameraman natin kanina. Shout out, Trochi. Okay. Yun mga guys. Pauwi na tayo. Sila yung mga kasamahan natin. Shout out sa driver natin, Sir Nonong. Nung balbakwas Di na si Balbakwa. Inunos mo ito? So tara mga guys, pauwi na tayo. Papunta muna tayo ng gym. Magkasal tayo sa gym, madali. Ano sila? Ito, ano mo? So yun mga guys, nandito tayo sa gymnasium namin. So mayroon kaming meeting daw. Pamain. So pinapatawag lahat ng mga tupad member crew. May kasabaan ni. Dito kasabaan. Jake, pangay, nag-uniform to Jake. Nag-uniform. Anjanin. Oh my god, kailangan mag-green X. What's up? Anak ni? Shout out kay Medyo Vlogger. Medyo Vlogger. Shout out kay Medyo Vlogger. Ito yung kanyang channel mga guys, kanyang channel. Subscribe kayo, subscribe. Yun. Solid. Napakatupad. May nakatupad. Pero, Bubo. nakatupad na sila. Ayun na hus. Tupad. Laksin ni. Talas. Tulog, Robert. Tulog. Talas, may tulog, Ron. Yawa ako ni Jaro. Taara dyan kayo man, talas matulog. Tong, asa matulog, altalaj. Manila Hotel ka? Lah. Paningot ako daw ang ilong. Hindi natin mag-uniform, hindi na magpabuyag, nakakuha ng sildo. Lah, grabe. So, sa mga guys, kuha tayo ng sweldo ron. Ano, video ka. Picture ya, video po. Lah, grabe mga amo eh. Shout out, sir. So, what's up mga guys? Andito tayo ngayon sa snack house. No? Dito tayo sa snack house ngayon. Kasi nga, unang sahod. Tapos, kailangan nila may snack on. Yun. Snack muna tayo ngayon mga guys. Kasama yung mga team Lausa, team Tupad. No? So, hintay muna tayo sa order natin. So, tapos, habang shout out sa Good Deliver. Yun, Lomi. Uy, what's up? Ay, ampoy sa'y. Sige, ampo na to. A few moments later. So yun mga guys, palabas na tayo sa ating hilera na maraming salamat sa pagsama. No? Yun, maraming salamat sa kanila. Hi, kuis. Salamat sa mga kuis. Salamat ka Sir Ote. Sir Ote. So mga guys, maraming salamat sa pagsama. Stay safe. God bless sa ating lahat. Dito ko na siguro tatapusin yung vlog natin. Ayaw ba, G? God bless. Dapat. Bye, God bless mga guys. Stay safe. Please like, share, and subscribe. Okay. Yun na guys. Pauwi na tayo. Sila yung mga kasamahan natin.
Shoutout sa driver natin, Sir Nonong. Nung balbakwastan. Di na si Balbakwa. Tinunos mo nito? So tara mga guys, pauwi na tayo. Papunta muna tayo ng gym. Punta sa gym, dali.